Bong Hermosa po para sa Kaalamang Yaman. Sinasabi sa Malakya Stress 11, hindi ko padadalhan ng salot ang inyong lupain, kaya't mamumunga ng sagana ang inyong mga ubasan. Kumusta na kayo mga kaalyado? Narito tayo sa tips for earning your millions. Ang ating pag-uusapan ngayon ay tungkol sa Wealth Protector. Halika na kaalyado, tara na! Ayaw na ayaw ng Diablo na managana ang mga anak ng Diyos. Ang nais ng Diablo, managana ang mga drug dealers. Yan ang nais ng Diablo, managana ang mga nightclubs, mga bahay sugalan at iba pa upang mapalaganap ang mga gawaing masama. Ayaw na ayaw ng Diablo na managana ang mga anak ng Diyos, partikular na sa usapang pinansyal. Dahil alam ng Diablo, kapag ang mga anak ng Diyos ay nanaganap pinansyal, ito ay magagamit sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Kaya nga naman ang ating Diyos ay nagbigay sa atin ng kapangyarihan. Power to manufacture wealth, iyan ang bigay sa atin ng Diyos. Kaalyado, iyan ang sinasabi sa Deuteronomy chapter 8 verse 18. God gave us power to manufacture wealth that He may establish His covenant on earth upang ang kanyang tipan or covenant ay mapalaganap sa buong daigdig. Yan ang nais ng Diyos sa buhay mo. Napakabuti ng Diyos sa atin. Gustong gusto ng Diablo na huwag kang managana. Pero ang ating Diyos, gustong gustong gusto na ikaw ay managana. Kaya nga binigyan niya tayo ng power to manufacture wealth. At remember kaalyado, binigyan niya rin tayo ng wealth protector. Yan ang sinasabi sa Malakay chapter 3. Verses 10 and 11, God will rebuke the devourer. Walang salot ang ating mga negosyo, sapagkat sa Diyos, ikaw ay protektado. When we honor God with our finances, pag binigay natin yung sa Kanya, yung para sa Diyos, automatically, meron kang wealth protector. At sabi sa ating talata, sasagana ka ng sasagana. Uunlad ng uunlad, dadami ng dadami. At ang Kanyang mayamang biyaya ay patuloy na dadaloy sa iyong buhay. Wealth protector at ang pangako ng ating Diyos, pag ikaw'y nagbigay sa Kanya, hindi ka mababawasan. Madadagdagan ka pa. Walang nalulugi sa pagbibigay sa ating Diyos. When we honor God with our finances, meron tayong protector na dumadaloy sa ating buhay. You are the first benefactor. Kasi nga, ang sabi ng banal na kasulatan, the more you give, the more you receive. Kaya kaalyado, i-activate mo na ang iyong wealth protector. Honor the Lord with your finances. Bigyan natin ng parangal ang ating Diyos, ang may-ari ng lahat. Unahin natin siya. Ipakita natin ang ating pagmamahal sa Kanya. Atin siyang parangalan sa pamamagitan ng pagbibigay ng ating buhay, ng ating puso, ng ating isipan, ng ating lahat-lahat. At parangalan natin ang ating Diyos sa pamamagitan ng ating pinansyal. At nangako siya sa Malakias 3:11, walang salot at mamumunga ng sagana. Wealth protector sa ating Diyos, protektado ka. Siya mismo ang sasaway sa mga salot ng buhay. O kaalyado, activate mo na ang iyong wealth protector. Pagkailangan mo ng tulong, tawag ka lang. Tutulungan ka namin. Kasama ka namin sa panalangin para sa iyong wealth protector. Bong Hermosa po para sa Kaalamang Yaman. Hanggang sa muli, God bless and bless God.